Katali ha, yan o. Itong kawayan, hiwalayin mo dyan sa tali, yan o. Nakatali yan mga tupay. Pahiwalay ko sa kanya. Yan. Pag nahiwalay mo yan, tubig oh. Si ako na yung paano panalo ka. Tumanggal. Yun na oh. Suot mo to. Oh, sige, suot. Suot daw. Alam ko nga. Oh, sige, alam nga daw niya, wag ka nang makailam. Kasi alam ni Bimbing yan, oh. Yan oh, sige. Oh. Diyan yan. Sige, okay. Dito yan. Saan? Saan yan? Yan. Isa. Tapos, gagawin dyan. Sinisilip. Silip pa. Silipin mo. Silipin mo kung matanggal ba eh. Hop. Hop. Oh. Tali mo na naman uli. Oh. Natali. Bumalik sa dati, Bing. Hop. Sige, galingan mo. Sali dyan sa utak mo. Panay antok-antok ka na lang sa motor mo eh. Trabahuin mo yan para matanggal yung antok mo. Hop. Oh. Akala ko ba sanda ilang ikot lang niya. Ba't lalo tuloy na tali, Bing? Oh. Hindi yan natali. Eh. Hindi yan natali. Tatanggal na to. Tanggal na ba? Tanggal na? Hindi abot. Hindi abot. Hindi abot. Balik. Balik muna. Balik muna. Ba't hindi umabot sa kabila? Ay, talagang ganun. Sinadya yan. Oh, isa lang talagang paraan yan para matanggal mo. Oh. Bumalik. Bumalik. Ano, Beng? Kaya pa? Kaya? Pwede pa pasukin doon. Kawayan lang, hiwalay mo dyan sa tali. Yung kawayan lang ay hiwalay mo dyan sa tali. Ah! Ayos na. Ayos na. Magaling, Beng. Beng. Natatanggal talaga mga tupay. Oh. Ito yung tali. Magaling. Oh, taga pala, Beng. Walang. Okay. Nagwagi talaga. Natanggal. Natanggal. Tanggal talaga. Very good. Dito, ma'am.